Mga kapatid, welcome back po muli sa ating channel at patuloy po tayong mag-aaral po ng salita ng Diyos. At doon po sa mga bago na napapadaan sa ating channel, kayo po'y welcome sapagat dito sa ating channel, tapat na nagtuturo ng katotohanan. Ito po'y ibinasi po natin sa mga sulat ni Pablo sa Igalawang Timoteo 2.15. Read scriptures yung ating channel. Please subscribe po. At ngayon, ito po yung magiging topic natin. Sinasabi nila na, hindi namatay si Enoch. Yun ang ating tutuklasin. Namatay ba si Enoch o hindi namatay si Enoch? Alin ba doon ang katotohanan? Kaya po dito ang ating basihan kung ito'y nakasulat, paniniwalaan po natin. Ngayon, kaya ito po yung naging topic natin, babasahin natin sa bawat komento ninyo. Para po magbigay linaw lang po. Ano ho? So basahin po natin ang komentong ito. Nagjojok lang siya, Mr. Owen naniwala ka naman koreksyon Hebreo 11:529 ASND dahil sa pananampalataya hindi namatay si Enoch kundi dinala siya sa langit hindi na siya nakita pa dahil dinala siya ng Diyos nilinaw sa Hebreo 11:5 hanggang 29 na si Enoch ay hindi namatay na nakasulat sa Genesis 5:24 na nawala si Enoch dahil kinuha siya ng Diyos. Ngayon mga kapatid, ito ba talaga ang talatang ito ang nagpapatunay na hindi talaga namatay si Enoch? Ngayon, bakit nangkaroon ng iba't ibang salin? Kaya tayo nagbabasa ng iba't ibang salin para magkaroon ng pangunawa sa ating binabasa. Hindi para sabihin natin mali yung salin na yon. Hindi po tayo pwedeng humusga ang kailangan natin unawain yung binabasa. Ngayon, basahin nga natin yung Hebreo 11.5. Ano ang sinasabi po dito sa kasulatan para magkaroon lang tayo ng pangunawa? Ang babasahin po natin yung kanyang ibinigay na versyon o basahin po natin. Dahil sa pananampalataya, hindi namatay si Enoch kundi dinalasya siya sa langit. Hindi na siya nakita pa dahil dinala siya ng Diyos ayon sa kasulatan dinala siya dahil nalugod ang Diyos sa buhay niya. Dito may napansin po tayo no, sa version po ng esnd Hindi ko sinasabing mali ito. Kailangan talaga natin ng pangunawa. Ngayon, na sinasabi dito, hindi namatay si Enoch. Tama naman ang nakalagay, hindi namatay si Enoch. Ito pa ang sinasabi ng kasulatan, kundi dinala siya sa langit. Ito ang paniniwala ng iba kasi tayo makukompuse nga. Bakit sa ibang salin hindi ganyan na nakasulat? So pupunta po tayo do sa mga naunang salin. O babasahin po natin sa ADB version. 1905 po ito. Itong ating babasahin. Ano ho? Ngayon, basahin natin ito. Sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan at hindi siya nasumpungan sapagkat siya ay inilipat ng Diyos Sapagat bago siya inilipat ay pinatotohanan sa kaniyay siyay naging kalugod-lugod sa Diyos. Dito po walang salitang langit. Ano po? Pero dito sa ating versyon na binasa doon sa SND, may salitang langit. Kung papasinin po ninyo, noho, dinala siya sa langit. Kung papasinin po ninyo yung talatang iyan. Dito sa SND. Samantalang dito sa ADB inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. Para hindi tayo magkaroon ng confusion sa mga bagay na yan, ano ho, itong mga na huling mga salin itong ESND, kasi nga po ay para praise. Ngayon mga kapatid, dito po sa mga sulat sa Hebreo chapter 11, ito po ay pinapatungkol sa pananampalataya na mga banal, na mga taong sumusunod sa Diyos. Yan ang dapat niyong malaman patungkol po sa pananampalataya. Kaya kapag po ang tao ay may pananampalataya, hindi talaga makakaranas ng kamatayan. Ibig sabihin ng parusa ng Diyos. Kaya yung sinasabi po dito, dapat unawain po ninyo yung konteksto, ano ba ang buod na isinasa dito sa chapter 11. Kaya pag binasa nyo mula sa verse 1 hanggang sa katapusan, yun po ang ini-emphasize patungkol po sa pananampalataya. Tingnan nyo po yung verse 1. Kasi huwag kayong magbibigay ng talata kapag pumupulot lang kayo at kukuni lang ninyo yung gusto ninyong talata para i-emphasize yung gusto ninyo. O, tingnan po natin yung verse 1 para maintindihan natin yung sinasabi ng kasulatan. Puntahan po natin at basahin natin ito para maging malinaw sa atin. Hebreo 11:1 Dito ka muna magsimula para makita natin yung buong pangungusap at buong uh, uh, konteksto. Ano ba ang nilalaman nito? Ano ba ang ini-emphasize dito? O basahin muna natin sa verse 1. Ang pananampalataya ay ang katiyakan na matatanggap natin ang mga bagay na inaasahan natin at ito ay ang pagiging sigurado sa mga bagay na hindi natin nakikita. O oh, di ba? Ano po yung kasiguraduhan ng mga bagay na hindi nakikita? Ano ba yung meron sa langit? Unang-una, pagpasok mo ng langit, bibigyan ka ng buhay na wala hanggan. Kaya may katiyakan ka, bibigyan ka ng buhay na wala hanggan kung meron kang pananampalataya. Alam niyo po, hindi lang sa pananampalataya kundi sa pagsunod sa utos ng Diyos para matanggap mo yung ating inaasahan na pangako ng Diyos na bibigyan ka ng buhay na walang hanggan at the same time makapasok ka doon sa karya ng langit. Kaya nga po, wala pang nakakapasok ng langit. Dapat tayo makita natin na ito'y ipinangako ng Diyos na sabay-sabay papasok ng langit. Iyan pala ang hindi naiintindihan ng mga taong nagbabasa ng kasulatan. Tingnan po ninyo yung last verse. Yun ang sinasabi po doon. Puntahan natin para maging malinaw. Ito ay conclusion na dito sa verse 1 na kung saan yung pananampalataya, matatanggap mo yun. Pero, kailan ito matatanggap? Kaya basahin na natin yung last verse. Ito'y dahil may mas mabuting plano ang Diyos para sa atin. Sabi doon sa mga Hebreo. Tandaan po ninyo, Hebreo ang kausap dito. Para maintindihan ng mga Hebreo, itong mga mga naunang mananampalataya mula doon sa sinasabi kay Abel. May pananampalataya si Abel, di ba? O, punta muna natin bago basahin natin ito para makakita natin yung pangako. Ang sinasabi dito, no, yung pananampalataya ni Abel, puntahan natin itong verse 4. Ito po'y anak ni Adan at Eva. Sabi dito, dahil sa pananampalataya nag-alay si Abel ng mas mabuting handog kay kaysa kay Cain. Malinaw po dito. Da, at dahil sa pananampalataya niya, itinuring siyang matuwid ng Diyos. Manakita po ba ninyo? Iyan po ay mga naunang tao. Anak ito ni Ebat Adan. Doon pa lang may pananampalataya na at sumusunod. Kasi yung salitang paghahandog, ito yung mga bagay na binibigyan ng kaluguran ang Diyos. Nakita ba ninyo? Kaya kahit sila'y patay na, may pangako ang Diyos doon sa lahat ng mananampalataya. O ngayon, pati si Enoch, o sumunod na si Enoch, pagkatapos ni Abel. Dahil sa panlampalataya, hindi namatay si Enoch, kundi dinala siya sa langit. Ngayon, langit ba ang pinuntahan? Kasi ang sinasabi dito sa verse 40, puntahan na natin ito para ito yung pinangasagot. Ngayon, bago natin basahin ang 40, balikan natin yung 39. Kinalogdan silang lahat ng Diyos dahil sa pananampalataya nila. Ngunit hindi nila natanggap sa panahon nila ang ipinangako ng Diyos sa kanila. Itong ating binasa, ano, para maging malinaw. Sinasabi dito, ngunit hindi nila natanggap sa panahon nila ang ipinangako ng Diyos sa kanila. Ano po yung ipinangako? Di ba, nagkang mamatay. Di ba't bibigyan sila ng buhay ng walang hanggan? Ibig sabihin, bubuhayin muli sila. Ibig sabihin, kasama ba doon si Abel, kasama doon si Enoch na nakaranas ng kamatayan? O ba? Diba, kaya bibigyan sila ng buhay na wala hanggan? Ngayon, kung itutuloy po natin dito sa verse 40, unuwain din natin ito. Ito'y dahil may mas mabuting plano ang Diyos para sa atin. Sabi po doon sa mga Hebreo, sa mga Israelita. Dahil nais nice niyang makasama nila tayo kapag tinupad na niya ang ipinangako niya sa kanila. Kaya nga po, yung mga naunang namatay, si Nabels, o maging si Enoch, di ba? Si Abraham, di ba? Nabanggit natin ito isa-isa. Itinapag-aralan po natin, ano? Kung babalikan po ninyo, mamatay ang mga ito, o babalikan natin, ano? Para magkaroon lang tayo ng unawa. Dito po sa verse 7, nakaranas din po ng kamatayan si Noe. Malinaw po yan kung babasahin po ninyo para makita din natin maging si Abraham nakaranas siya ng kamatayan and so forth. Kaya dapat po maging malinaw ito sa atin itong verse 40. Ulitin natin. Ito'y dahil may mas mabuting plano ang Diyos para sa atin. Dahil nais niyang makasama nila tayo kapag tinupad na niya ang ipinangako niya sa kanila. Kapag tinupad na po yung pangako ng buhay na walang hanggang doon sa mga naunang mananampalataya na sumusunod sa Diyos, makakasama na rin po yung mga sa panahon natin ngayon. Kung hindi pa natatapos yung plano ng Diyos, tandaan po ninyo, kapag natapos na yung plano ng Diyos, yan, yung mga namatay kay Kristo, bubuhayin po yung mga naunang mananampalataya sa Ama at sa Anak, tandaan po ninyo, kilala na rin po ng Uh, ang mga naunang mananampalataya. Kaya nga naipapaliwanag po nila eh. Mag-ama po. Kaya yung mga apostol na mga namatay, bubuhayin din po yan. Nang sa ganoon, pagpasok ng langit, sabay-sabay. Yan po ang malinaw. Nabibigyan ng buhay na wala hanggan, magang at Adan, sinabel, at yung sa panahon natin ngayon, kahit hindi ka hudyo, kung meron kang pananampalataya at pagsunod kay Kristo, bibigyan ka rin ng buhay na walang hanggan at makakapasok doon sa kaharian ng langit. Iyan ang malinaw. Kaya kung babalikan mo, 'di ba, dito sa verse 4 and 5, si Abel nakaranas ng kamatayan kasi nga pinata, pinatay ni Cain. Ngayon dito sa verse 5, sinasabi dito hindi daw namatay si Enoch. Eh ang tanong, hindi ba talaga nakaranas siya ng kamatayan? Iyan ang ating sasagutin pa. Kaya nga po napakalawak ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Magtyaga lang po kayo dito sa ating channel sapagkat dito tapat na nagtuturo ng katotohanan. Ngayon, ating ililitaw na kung saan na sinasabi ninyo na hindi namatay si Enoch. O ngayon, ilinaw natin sa mga kasulatan. Ano ang sinasabi ng kasulatan? Basahin natin dito sa Salmo 89.47 Anong sabi po dito? Alalahanin ninyo kung gaano kaiksi ang buhay ng tao, alalahanin ninyong nilikha ninyo ang tao na may kamatayan. Na nabasa ba ninyo ito? Nilikha daw ang tao na may kamatayan. Ang tanong, kung si Enoch, tao ba yan o hindi? Di ba tao yan? Yan ay sa henerasyon na Adan, di ba? pinakita doon kanina sa binasa natin si Abel at tapos sumunod si Enoch, yung bang mga taong yon hindi nakaranas ng kamatayan? Sapagkat sinasabi ng kasulatan, yan o, oh, nilikha ang tao na may kamatayan. So lahat ng tao makakaranas ng kamatayan. Ituloy pa natin sa 48. ano sinasabi dito? Sinong tao ang hindi mamamatay? Yan ang tanong ko sa inyo. Kahit sa panahon natin ngayon, tanungin niyo ang sarili niyo, hindi ka ba mamamatay? mamamatay at mamamatay tayo. Sa ayaw at sa gusto mo, makakaranas ng kamatayan ang lahat ng tao. Kaya sinasabi dito, may iwasan ba ng tao ang kamatayan? Hindi mo kayang iwasan yun. Kahit ikaw'y tumanda ng 120 years, makakaranas ka pa rin kasi sinabi ng Diyos yun na ang tao'y mabubuhay na lang ng 120 years. Pero ang sinasabi ng Panginoon, paniwalaan mo. Nakita ba ninyo? Dahil nga si Moises kahit 120 years, hindi lumabo ang mata. Hindi nanghina ang kanyang lakas, yung kanyang katawan. Pero bakit siya namatay? Ngayon, ang Diyos po ang may gawa noon. Ibig sabihin po, kaya kahit tayo po'y malakas, malinaw ang mata, dadalhin ka ng Panginoon sa iyang sinasabi. Malinaw po doon sa 47. Alalahanin yung nalikha ninyo ang tao na may kamatayan. Malinaw po ba? Kaya si Enoch, nasa inyo kung paniniwala nyo hindi. Hindi daw namatay si Enoch. Ang ibig sabihin diyan may unawang espiritual na hindi ka makakarans ng kamatayan kung ikaw ay naging kalugod-lugod sa Diyos. Iyon ang ginawa ni Enoch. O balikan natin ang Hebreo 11.5 para makita natin na hindi yan talaga makakaranas ng kamatayan kung nakagawa ka ng kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. O basahin natin ang mga bagay na yan sa inyong talata na ibinigay kasi hindi nyo inuunawa. Kaya narito yung channel, pinapalinaw, pinapaunawa. Balikan natin ito, Hebreo 11.5. Para maintindihan ninyo, naging kalugod-lugod si Enoch. Kaya hindi yan makakaranas ng kamatayan. Yung po ibig sabihin yan. Basahin natin. Dahil sa pananamparataya, hindi namatay si Enoch, kundi dinala siya sa langit. E ibig sabihin dito, hindi siya makakaranas ng parusa ng Diyos, kundi kakamtan niya yung langit. E ibig sabihin, dito sa talatang ito, may pangunawang espiritual. Pero, dapat nating malaman, nakaranas din niya ng kamatayan. Eh bakit? Eh sinabi doon sa ating binasa kanina. Balikan natin. O yon Di ba? Alalahanin yung kung gaano kaiksi ang buhay ng tao. Maiksi lang pala. Alalahanin yung nilikha ninyo ang tao na may kamatayan. Kaya ibig sabihin, lahat ng tao makakaranas ng kamatayan. Eh bakit nakaranas ng kamatayan? Kasi nga po, yung paglabag ni Adan, sa Diyos, makakaranas talaga ng kamatayan ang lahat ng tao. Di ba't ipinaliwanag ito ni Apostol Pablo? O babasahin natin para maging malinaw yung sinasabi ni Apostol Pablo. O ito po, sa Unang Korinto 1521. Dahil sa isang tao na si Adan, dumating ang kamatayan sa lahat ng tao. Yan, napakalinaw. Dahil pala kay Adan, dumating ang kamatayan sa lahat ng tao. O di ba? O yan ang malinaw. Kaya ang sinasabi ninyo, oyan, yan, dapat pangunawang spiritual pala ito, itong pananampalataya ni Enoch na hindi makakaranas ng kamatayan, talagang makakarating niya ng langit kasi gumawa siya ng kalugod-lugod sa Diyos. Malinaw po ba? Kaya ang sinasabi dito, lahat ng tao ay makakaranas talaga ng kamatayan. Pero yung kamatayang iyon, may solusyon ang Diyos kaya sinasabi dito kung itutuloy natin. At dahil din sa isang tao na si Kristo, muling mabubuhay ang mga patay. Ibig sabihin, nakaranas ng kamatayin si Enoch. Ang kagandahan, bubuhayin din pala siya para dalhin sa langit yung mga tao na sumampalataya at sumunod sa Diyos. Kaya ngayon, kung ika'y sasampalataya kay Kristo at susunod sa kanyang pamaraan at utos, hindi ka makakaranas ng kamatayan. Ibig sabihin ng kamatayan, ito'y parusa ng Diyos. Yung kamatayan, may hiwalay ka sa Diyos. Kaya ang mayroon tinatawag na unang kamatayan at ikalawang kamatayan, yun ang matindi. Talagang final judgment na yung ikalawang kamatayan na kung saan ay pahihirapan ka araw at gabi. Na kung saan ay maranasan mo yung paghihirap at galit ng Diyos na mapaparosahan yung mga taong walang pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Iyan ang dapat niyong malaman sa talatang iyan. Hindi yan mali, kundi unawang espiritual. Malinaw po ba mga kapatid? Kaya sinasabi dito ni Apostol Pablo, dahil sa isang tao na si Adan, dumating ang kamatayan sa lahat ng tao. At tanong, sinong nauna? Si Enoch o si Adan? Di ba't nauna si Adan at ito yung mga aponan niya sa kanyang mga henerasyon bago dumating si Enoch? Kaya ibig sabihin, nakaranas ng kamatayan si Enoch. Kasi hindi mo pwedeng tutulan yung sinasabi ni Pablo. Kahit basahin natin dito sa ibang salin. Napakalinaw na niyan. Kahit bumasa tayo ng ibang salin, mas ililinaw ito. Sabi po dito, sapagat yamang sa pamagitan ng tao'y dumating ang kamatayan, sa pamagitan din naman ng tao'y dumating ang pagkabuhay na maguli sa mga patay. Kaya lahat po ng tao makakaranas ng kamatayan. Pero kung ikaw may pananampalataya at pagsunod sa Diyos, muli kang bubuhayin para bigyan ka ng pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Yan po yun. Kaya sinasabi po doon sa binasa natin kanina, no? doon sa Hebreo 11.40, balikan natin yon para lang po maging malinaw sa mga taong hindi nakakaunawa, ililinaw natin. Para maintindihan natin. Sa 39 po tayo magbasa muli. Ano? Sa 39, Hebrew 11.39 At ang lahat ng mga ito nang sila'y mapatotohanan na dahil sa kanilang pananampalataya ay hindi kinamtan ang pangako. So hindi pa nakakamtan yung pangako. Ibig sabihin may plano ang Diyos sa lahat ng tao. O ituloy natin sa 40 na ipinaghanda ng Diyos ng lalong mabuting bagay tungkol sa atin upang sila'y huwag maging sakdal ng bukod sa atin. Yun po ibig sabihin, sabay-sabay bubuhayin at sabay-sabay na bibigyan ng buhay na walang hanggan. Pero yung iba na mga hindi sumunod sa Diyos, hindi yung bubuhayin, hindi yung bibigyan ng buhay na walang hanggan. Pero yung kanilang buhay na walang hanggan, kahirapan naman pagdurusa naman. Mayroon ding buhay na walang hanggan ng pagdurusa doon sa impyerno, sa lawang apoy, yung mga walang pananampalataya. Nakita po ba din yung ibig sabihin sa mga bagay na yan? Kaya dito po sa inyong mga komento, nilinaw ko po si Enoch ba hindi namatay o nakaranas ba yun ng kamatayan? May pangunawang espiritual po dito sa ating binabasa. Kaya nga kung ikay may pananampalataya, hindi ka makakaranas ng kamatayan. Doon sa impyerno, malinaw po ba? Iyan ang malinaw sa ating binabasa. Ano po? Kaya dito, kung ating uunuwain muli, balikan natin ang talatang ito na kung saan maghatid sa iyo ng paglilinaw. Masahin po natin dito muli. Ano? Ho? Sabi dito, alalahanin ninyo kung gaano kaiksi ang buhay ng tao, alalahanin ninyong nilikhanin ninyo ang tao na may kamatayan. Malinaw po yan, no? nilikha tayo na may kamatayan. Bakit nilikha ng Diyos na may kamatayan? Actually, wala naman talagang kamatayan. Ang naging problema lang po, si Adan ay nagkaroon po ng paglabag sa Diyos. Nagkasala sa Diyos. Kaya po yun ay makakaranas ang mga tao. Base dito sa mga sulat ni Pablo. Binabasi po natin kasi, di ba? Kasi kung wala tayong basihan, ay eh, hindi natin paniniwalaan. Ay eh, sinabi ni Pablo, Sino ba si Pablo? ba diba? siya ang nakatanggap ng ganitong mga minsahe na Ebanghelyo ni Kristo para ipagpatotoo sa atin, para maalaman natin na kung saan hindi tayo magkaroon ng pagkalito sa ating binabasa. Alam niyo po dito sa ating channel, yan o, Kaya tapat na nagtuturo ng katotohanan. Kaya ginamit po natin yung 2 Timothy 2.15. Malinaw po ba? Iyan po ang katotohanan. Eh ngayon, kung paniniwala ninyo na hindi na namatay si Enoch, pero parang kontra si Pablo sa kanyang sinabi, kung si Apostol Pablo ang nagsasalita dito sa Hebreo, eh dito pa rin po sa kanyang mga sulat sa unang Korinto 15.21. Di ba si Pablo rin po nagsulat nito? Eh kukontrahin mo ba? Kaya dito po, uunawain mo may pangunawang espiritual na hindi mamamatay si Enoch dahil sa kanyang ginawang kalugod-lugod sa Diyos. Pero ang Diyos nga po ang naglipat sa an lugar yon, 'o di ba? May lugar na po kahit wala pa ho doon si Abraham nung may Shul na po sa aklat ng Hebreo kung mapapasimpon niyo n'o, may salitang Shul na po. 'Yun ang binasa natin kanina. Puntahan natin. Di ba sinasabi po dito, sinong tao ang mabubuhay at hindi makakita ng kamatayan, liligtas ba niya ang kanyang kaluluwa sa kapangyarihan ng Shul? kung ang tao'y napunta ng siyol, may kapangyarihan ng Diyos na iligtas ang iyong kaluluwa doon sa siyol. Malinaw po ba? Ngayon, ito sinasabi sa aklat ng awit. Di ba? Ngayon, may mga salitang siyol pa rin po sa panahon po ng Genesis. Basahin natin. Dito po sa chapter 37, ano ho, makikita natin, sabi dito, lahat ng kanyang mga anak na lalaki at babae at nagtangkang siya'y aliwin. Subalit so, tumanggi siyang maaliw at kanyang sinabi, lulusong akong tumatangis para sa aking anak hanggang sa siyol at tinanggan siya ng kanyang ama. Alam niyo po, hindi po makakatuloy yung kaaliwan ng mga anak niya, na mga babae talaki. Pero pagdating ako doon sa siyol, meron pong kaaliwan doon. Kaya nga ipiniliwanag ni Cristo yung Lucas 16 22, 23, 24, 25 na kung saan may kaaliwan doon sa siol. Malinaw po ba? Kasi nga po, pinagpipilitan ng iba, pinapaliwanag ko na ho, laging paulit-ulit na nga po. Kasi nga po, hindi naiintindihan. Akala nga nila, yung siol na ito, nariyan na ba si Abraham? Ang panahong yan. Yun ang sinasabi nila, di ba? Kasi yung sinasabi ng iba, sinong unang namatay? Si Enoch o si Abraham? O napag-usapan natin. Kasi nga po, meron talaga'ng shul na 'yung mga bagay na 'yan. Yung shul na 'yung kapag po namatay sina Adan at Eva, saan ba napupunta? 'Di ba't sumunod naman sina Adan at Eva na magparami ng lahi kasi utos 'yun ng Panginoon. Maka-sabihin niyo, eh 'di ba sumuway sila sa Diyos nilabag nila 'yung utos na huwag kakainin 'yon? Opo. Pero sa kanilang paglabag na 'yon, naroon pa rin po 'yung pagsunod nila na palaguin o paramihin 'yung Utos ng Panginoon na sila'y humayot, magpakarami at kalatan ang buong mundo. Di ba tinupad nila man yun kahit sila'y nagkasala? Kaya yung biyaya at pag-ibig ng Diyos, sinamahan naman po sila, di ba? Binigyan pa nga sila ng damit na kung saan nagsuot sila ng mga damit ng dahon ng igos sa kanilang kaparaanan. Pero ang Diyos na rin po ang gumawa ng paraan pala sila ay maproteksyonan. Nakita po ba ninyo? yun ang kagandahan na ang Diyos po ay hindi nagpapabaya. Kaya kung ikaw ay may panahon na magbalik loob sa Kanya, maglingkod sa Kanya, alamin mo yung Kanyang pamaraan at utos. O ngayon, balik po tayo sa ating pinag-aaralan. Naging malinaw na sa atin na ang lahat po ng tao ay makakaranas ng kamatayan. Ibinabase lang po natin sa mga nakasulat. Katulad po nito, no, na ang tao po ay may kamatayan. Base na rin po sa mga Sulat ni Apostol Pablo, ano po? Yan po, dumating ang kamatayan sa lahat ng tao. Kaya hindi natin pwedeng tutulan. Kaya dito sa inyong mga pangunawa, kailangan ng unawang espiritual. Nang sa ganon, hindi ka mamatay. Ngayon, mula po sa ating mga nagkomento, bibigyan lang kita ng ganitong paglilinaw pa. Bakit po? Kasi nga lahat ng tao mamamatay. Katulad po ng mga propeta, katulad nitong uh, tapat na si Daniel na isang propeta, sabi ng Panginoon, mamamatay siya pero bubuhayin muli. Basahin natin ito para maging malinaw sa iyo. No? Daniel 12.13 At ikaw Daniel, ipagpatuloy e, mo ang iyong gawain, mamamatay ka pero bubuhayin kang muli sa mga huling araw upang tanggapin ang iyong gantimpala na inihanda para sa iyo. Iyan po yung mga inihanda ng Diyos. Maging kay Abel, kay Enoch, kay Noe, kay Abraham na kung saan ay may nung inihanda na sila'y bubuhayin muli, kailan yon Ay e di sa pagbabalik ni Kristo, bubuhayin muli yung mga taong nagtiwala sa Diyos, sumunod sa Diyos, yan katulad po ni Daniel. Sabi po dito, mamamatay ka. Kaya nga po, kapag namatay ang tao, saan mapupunta? Hindi ba't ipinaliwanag ito ni Propeta Samuel na kung saan ay maintindihan natin ito o, basahin muli natin ha, para magkaroon ng pangunawa ang mga tao sa mga binabasa natin sa kasulatan. Ito po ang sinabi ni Propeta Samuel, ang Panginoon ay pumapatay at bumubuhay. Siya ang nagbababa sa syol at nagsasampa. Basahin natin sa isang salin. May kapangyarihan ng Panginoon na patayin o buhayin ang tao may kapangyarihan siyang ilagay sa lugar na mga patay o kunin sila roon. Yung lugar na mga patay, yung binasa natin, yun nga po yung shore Diyan ba napunta ang mga propeta? Eh nga po, kasi nga ang Panginoon ay pumapatay. O ba? Diba? Kaya sinasabi po dito, sabi ng Panginoon kay Daniel, ipagpatuloy mo ang iyong gawain, mamamatay ka. O ibig sabihin, kung ang Panginoon na nagsabi na mamamatayin siya, di ang Diyos po ang pwedeng kunin yung buhay at ibalik kung ibabasi po natin dito sa mga sulat ni Samuel. Malinaw po. Iyan po ang patunay. Kaya lahat ng tao makakaranas ng kamatayan, ang kagandahan, bubuhayin ka muli kung meron kang pananampalataya na katulad ni Enoch. Yun po ang malinaw. Ano ho? Yan ang malinaw. Dito sa binasa natin, Hebreo 11.5, sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan. Ibig sabihin, kung siya'y mamamatay sa sarili niya, ay hindi po naranasan niyong kundi ang Diyos po ang nag-alis ng buhay at pwede niyang ibalik ito. Kasi yun ang sinasabi dito sa Unang Samuel. Malino po ba? Ang Panginoon umapatay at bumubuhay. Kasi may kapangyarihan ng Diyos. Ang kagandahan, kung mamatay ka, maganda kung sasyol. siyol. E kung hadis ang pinuntahan mo, ay naghihirap ang iyong kaluluwa. Kaya magkaiba yan. Kasi ang kalilang paliwanag. Kasi yan, Hebreo, sa lumang tipan, sa bagong tipan, ay Hedes na. E kung iyan nga po, ang ating hmm, paniniwala, ay na, sa inyo po. E kung mamatay ka, ay sa kapupunta. Hedes, kasi ang iyong paniniwala ay isa, ayokong maniwala sa iyo. Kung iisa rin yung lugar na pupuntahan mo, na yung Shoal at Hades ay isang lugar na kung saan sinasabi mo may pagdurusa, kasi ang kahulugan ng Hades ay pagdurusa. Malinaw po ba? Kaya kaibigan, na sa iyo kung paniniwalaan mo yung mga sinabi ko sa kasulatan. Sapagkat sinabi ng kasulatan, yan, nagtuturo ng katotohanan. Kaya gumagamit po tayo ng matuwid na salita. Basahin natin itong ating uh, talata na kung saan ay magpapalinaw po sa atin. Ang sabi po dito sa Tagalog ang Biblia, no, 2 Timothy 2.15 Pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos, manggagawang walang anumang dapat ikahiya na gumagamit ng wasto sa salita ng katotohanan. Yan po, gumagamit po ako ng salita ng katotohanan. Kaya lahat ng salin, kung ating uunawain, hindi pala mali, di ba? Uunawain lamang. O basa tayo ng ibang salin. Sa Tagalog ang Biblia, binasa natin ito, sa ADB naman tayo bumasa. Pagsikapan mong humarap na subok sa Diyos, manggagawang walang anumang ikahihiya na gumagamit na matuwid na salita ng katotohanan. Yan, matuwid naman po dito. Sa isang salin pa. Yan, sabi naman dito, pagsikapan mong maging karapat dapat sa Diyos bilang isang manggagawa na walang dapat ikahiya at tapat na nagtuturo ng katotohanan. So ito yung version na kinuha ko. Para makita po ninyo, tapat na nagtuturo ng katotohanan. At basahin din natin sa English version. Do your utmost to present yourself approved to Elohim a worker who does not need to be ashamed, rightly handling the word of truth. Yan po ang ating channel na konsan ay maghatid po sa inyo ng mga pangunawang espiritual. So salamat kung kayo nakaabot dito, naintindihan mo yung ating paliwanag. Hindi nga ba namatay si Eno? Ayon po sa paliwanag, lahat ng tao ay mamamatay. Wala pong exempted sa kamatayan. Yan po yung sinabi ayon po sa kasulatan. Ano po? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po yung lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Ang lahat ay magsabi ng Amen.